Areng. So, hi mga sis! Welcome back to my channel. Kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to subscribe. So, yun mga sis, support today's video mga sis, support today's content mga sis. So, meron po tayong kukunin niya yun mga sis, kasi mga sis, sumorder po ako sa Shopee mga sis ng mga sis, birthday decorations mga sis. So, yun mga sis, so, kukunin ko lang mga sis, at saka mga sis, update ko lang kayo mamaya mga sis kapag nasa akin na yung uy! 2 hours later. So, hi mga sis! Kakarating ko lang dito sa aming bahay mga sis at saka mga sis. Nandito po ako sa aming lumang bahay nagbablog mga sis at saka mga sis. So, yun mga sis. So, tcharan! Ito na sa akin yung Shopee item mga sis. Yung mga sis, so, sabayan nyo ako mag-unboxing nito mga sis. So, ito yung uunahin natin siya mga sis. Kasi mga sis, maliit siya mga sis. So, actually mga sis, ito po siya ay pang ano siya mga sis, mascara for the uy! Basta mga sis, mascara mga sis at saka cat eye mga sis for the kineme ampe. Uy! Serious. Tsaka ito yung isang ng mga sis. A few moments later. So yun mga sis, ang pinakahihintay ng lahat. So, ito na mga sis. So, tap na natin siya mga sis. I-open na natin. Mga sis, so iisahin natin sila mga sis. Powell Fringe 14 black color. So next mga sis, tsaka gold. Ilan ba to? Ay, tig-iisa lang po sila mga sis, black at tsaka gold mga sis. And next mga sis, ito 6. So actually mga sis, so, yun mga sis, sinurpresa po namin yung mama ko mga sis kasi mga sis, mag-ano na po siya mga sis, turning 60 ngayong July 5 ata. So yun mga sis, so hindi niya alam mga sis na mag-ano kami, magdi-decoration. So yeah, magsi-60 na po siya ngayon mga sis. So yun mga sis, so abangan nyo lang yung mga kineming vlog ko mga sis. Ang ingay ni. Uy! So next na mga sis. Ano to? Zero mga sis. So next. Hala, ang laki niya. Ang laki niya, guys.
So next, ano to siya mga sis? Yung square siya mga sis. Yung design niya mga sis is square po siya mga sis. Ano siya? Foil Fringe curtain. Square siya mga sis. For the gold. So next, meron po tayong balloon dito mga sis. Yung itong balloon mga sis, meron po siyang laman mga sis. Ito ay gold yung laman ng mga sis, at saka ito ay red, at saka ito mga sis, itulak po siyang mga sinay. Okay, ito po ay 50 pieces mga sis. At ito ay 5. Yeah, 5. So next mga sis. Ito po ang lagayan ng balloon mga sis. For the kinami. And lastly mga sis, itong lettering niya mga sis. Lettering ng happy birthday. A few moments later. So yun mga sis, so dito muna natin tapusin ang ating vlog. So thank you for watching, and don't forget to like, comment, and share. And also don't forget to subscribe my YouTube channel para updated kayo sa aking mga videos. Bye-bye!